Magalab shot to 2 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa aking live. Kamay Asiana. Tapat ng Asiana. Magalab shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita. Magalab shout out sa 4 million in the house. Guys, patamtak naman. Tamtak lang kayo. Sapat na. Salamat po sa nagpapabidyo-bidyo diyan. At sa napasilip na padaan, maraming salamat po. Magalap shout out sa 5 million in the house. Hyperactivity, heartbreak,
Good morning guys. Nagalag shout out at 3 million in the house. Wasin Radio, nagalag shout out. Hello. Nagalag shout out. Wasin Raho. Wasin Raho, nagalag shout out. Nagalag shout out sa 4 million in the house. Good morning guys. Good morning, good morning. With Cloud Business, you're getting into the cloud solutions that lets you store and upload data. You can support experts who understand your journey and help you scale up with utmost ease. Choose the courage to transform with Cloud Business. On Qantas, let the magic of your Aussie adventure begin above the clouds. Relax and let our cabin crew introduce you to the authentic flavors of down under. Magalab shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagsilip sa pagdaan. O nagpapabidi-bidi lang yan. Pwede po kayong pumasok sa aking live.
love shout out sa 5 million in the house. Good morning guys. Kewpie is. Color your world with rich, bold flavor. Kewpie is. Left in Japan for 100 years. Kewpie mayonnaise. Nag-love shout out sa 5 million in the house. Good morning guys. Pwede kayong pumasok po sa aking live at magbaba po na inyong mga bahay. Nag-love shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat guys sa napadaan na pasilip or nagpapabidi-bidi dyan. Maraming salamat. Pasok po kayo guys sa aking live. Guys, patamsak naman. Tamsak lang sapat na. Mag-love shout out sa 6 million in the house.
Mag-love shout out sa 6 million in the house. Good morning guys, good morning. Pasok po kayo. Shout out sa 7 million in the house.
natin eh.
Mega love shout out sa 7 million in the house na dumalaw sa aking live. Pwede pa kayong pumasok para makipagpintuan po sa atin at pwede rin po kayong magbaba na inyong mga bahay dyan.
Nag-love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita, pagdalo, pagbigay, o napalan lang kayo. Maraming salamat. Nag-love shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagdaan, pagsilip, o napabigil lang. Maraming salamat guys. Happy Sunday sa ating lahat. Hindi ko masyadong malakasan ng boss kasi may natutulog na maliit na tikiting sa likod ko. Yan siya. Nag-love shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat guys. Nag-love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat guys. Shout out nga pala sa mga dati kong kaibigan nang panahon na bago pa lang ako dito sa YT, na sina Mamila Pry na nandyan sa Australia ba o Switzerland. Tapos si Rainer Rio na alam ko nandyan ngayon sa Saudi. Hindi ko lang alam kung saan part ng Saudi. Si Gigi Channel, mag-love shout out sa'yo. Kay sino pa ba? Kay Tatay D-Boy, nandiyan sa Amerika, mag-love shout out. At kung si Abot Kamay, kung ito man yung nabalitaan ko na wala na siya, nagpapasalamat pa rin ako sa kanya kasi hindi niya na ako maririnig. Kasi sabi ni Tatay D-Boy Vlog, wala na siya. Yung mga dati kong kasama, mga kaibigan dito sa mundo ng white, yan ang panahon na bago pa lang ako rito. At si Katong Goods, napapanood ko ang mga vlog ni Katong Goods sa FB, sa page niya. Nagbabiral yung mga gawang vlog ni nanay niya. Si Native to Discovery, si Lin Po, shout out din sa kanya. At si Mary Ann Vlog, shout out din. Si
ko lang alam kung nagpatuloy pa rin sila sa kanilang mga pag-vlog dito sa or pagla-live dito sa YT. Mga dati ko pong kasamahan niyan. Yung iba pa po mga dati kong kasamahan dito. Si Kon pa pala, si Tuning TV. Shout out din sa'yo na nandyan sa Australia. At si Ma'am Joy Piamonte, mega love shout out. Ganon din si DR Vlog na taga doon sa aming bayan na minsan na kami nag-collab. Shout out sa inyo. At sa mga hindi ko pa kilala din sa mga West, shout out din sa inyo lahat. At yung mga dati kong member, mega love shout out sa inyo. Nasasalamatan ko kayo lahat ng panahon ng bago ako dito sa YT at nang bago ako mamonetize, nandiyan kayo sa pagsuporta sa akin. Si Rachel Ramirez, may love shout out. Hindi ko lang alam kung nakabalik ulit siya sa Saudi. Ang lubos kong pinasasalamatan talaga si Ma'am Mila Pray at si Abot Kamay at si Diboy Vlog, si Rainer Rio. Sila yung mga kaibigan ko talaga. Ganun din si Jane Channel. Sila yung mga kaibigan ko talagang yung panahon na gipit talaga ako kasi panahon na ng pandemya. Alas wala na kami makain ng mga time na yun. Sila yung mga taong mga sumuporta sa akin na kahit hindi ko sila nakilala sa personal at hindi ko talaga sila nakita nga yung tulad na sinabi ko, hindi sila nag-alinlangan o nag-atubili, natulungan talaga ako ng mga time na yun. At ganoon din pala si MTV Mabaga, ganoon din si Ross Kahena, si Supermom at yung iba pa. The Drifter PH, mega love shout out. Pinapasalamatan ko kayong lahat yung mga taong mga sumuporta, lalo na sa financial. Maraming salamat sa mga time na yun kasi malaking tulong talaga kayo sa akin yung mga time na yun na alas wala na kami talaga noon makain ng pamilya ko. Hindi kayo nagdalawang isipin, tulungan ako ng mga panahon na nakatawid kami ng panahon ng pandemya dahil sa inyo na mga nakilala ko dito sa mundo ng YT. Yun na nga si Mamila Pray, lalong na ikaw Mamila Pray. Maraming salamat sa iyo. Sa halos buwan noon hindi ka nagsasawa sa akin magsuporta sa aking pamilya. At si Rainer Rio, maraming salamat sa iyo boy. Talaga super pasalamat ako sa iyo dahil malaking tulong ang nagawa mo talaga sa akin noon. Ganon din si Didin Channel, si Tuning TV, maraming salamat dahil bukas palad yung mga kamay mo, natulungan talaga ako ng mga time na yun. At sana hindi ko yung vlog na rin, maraming salamat dahil hindi tulad namang sinabi ko noon, lubos ang aking pasasalamat sa inyong mga nakilala ko kayo, ng mga sumuporta sa akin. Alam nyo na yun, kahit hindi ko man nasaklian yung inyong ginawang kabutihan sa akin ng mga time na yun, nagpapasalamat talaga ako sa inyo. Kahit hindi na tayo nag-usap-usap, kahit hindi na tayo kahit hindi mo tayo nagkisakita sa personal, pero maraming salamat talaga sa inyo, lalo na kay Manila Pray. Ganon din kay Rainer Rio, kay Tuning TV, kay Ma'am Joy Piamonte. Ayun, talagang Tatay Diboy Vlog, kay MT Mabaga, kay Tuning, kay Ross Kahena. Maraming salamat sa inyo guys. Mag-love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat kayo sa inyong pagbisita sa akin.
pwede kayong pumasok.
ito na nga po mga kapatid, na dito na po tayo sa loob po ng Stay Hotel at hinahanap na po natin ang room number ng ating client. Then kanina pa po siya naghihintay dahil naghihintay na nga po siya sa akin. Bali, nalilito ako kung saan po yung room number niya. So ito na nga mga kapatid, nandito na po tayo sa C08. Dito po ang room number niya. At nandiyan na po ang aking client para na magpasabi siya sa akin ng mga kapatid. At may nagtanong po sa akin yan na isa rin nag-access ng room number, kaya itinulong na muna po mga kapatid. At ito nga po ang loob ng Stay Hotel. Ayan, nakikita niyo po napakalinis at napaka-ganda po ng aircon. Tapos balik na po na po ako dito ang service ng massage at nakikita niyo nga po yung aking client na nandun po kayo na nakabilis na. So ngayon po ang loob ng CR, yung Stay Hotel, napakalinis po at napakabango nga rin po. Dahil medyo bago pa po itong mga kapatid, wala pa po itong halos isang or mahigit sa meron po ito. So balik na nga po mga kapatid, ito na nakabilis na rin ako. Tayo po ay kumukuha muna ng video nila, hihintay nga po tayo ng ating bayan. So dito nga po tatapusin ang aking vlog. At gusto nga po pala magpa-service ng massage, mag-team lang po kayo sa akin, kahit lang po kayong lugar na pa sure client yun. Sure client lang po, hindi naman po ako pumunta sa inyo. So dito ko na natapos ang aking vlog. Bye-bye, God bless! Hey there, Sweetie Bear.
salamat guys sa inyong pagdala sa amin lahat. Maraming salamat. Ano na po tayo.